Tinulungan ng UNTV News and Rescue Team ang isang lalaki na aksidenteng nahulog sa hagdan sa Cebu City kagabi. Ito ang balita ni Gladys Tuwabi. Duguan ang kanang kamay at iniinda ang sakit ng posibleng bali ng kanyang pulso. Nang datna ng UNTV News and Rescue Team ang 41 anyos na si Melcher Villarin sa may hagdanan ng 2-quad building Ayala Business Park, Cebu City pasado alas 10 kagabi. Agad ini-assess ng grupo si Villarin at nilapatan ng pangunang lunas. Pagkatapos nito ay inihatid sa Vicente Soto Memorial Medical Center upang masuri ng doktor. Ayon sa kwento ng biktima, magkakabit lang sana siya ng antena ng TV sa kanilang bahay. Ngunit bigla siyang nadulas at nahulog sa hagdanan na kanyang tinutungtungan. Nagpa siya si Villarin na sumakay ng taxi at nagpahatid sa 2-quad building kung saan nagtatrabaho ang kanyang asawa upang humingi ng tulong. Tiyempo naman na napadaan ang UNTV News and Rescue Team na nag-roving sa lugar, kaya lumapit sila at humingi ng tulong. Gladys Tuwabi, UNTV News and Rescue, Cebu. Sinampahan ang reklamo sa Department of Justice ng mag-inang survivor ng Sagay Massacre ang Sagay Police dahil sa pamimilit umano sa batang survivor na tumestigo laban sa New People's Army o NPA. Kasabay na inireklamo ng mag-ina ang kanilang padre de pamilya dahil sa umano'y pang-aabuso. Ito ang balita ni May Bermudez. Nakatakip ang mukhang nagtungo sa Department of Justice o DOJ ang mag-inang survivor ng Sagay Massacre. Reklamo ng inang survivor, ginagamit umano ng mga otoridad ang kanyang anak na si Lester upang tumestigo laban sa New People's Army na iginigiit ng mga itong nasa likod ng Sagay Massacre. Kahit military, nagsasabi rin na the child can pinpoint that NPA daw ang gumawa nung massacre. Kaya lumayo yung mag-ina sa Negros ay nag-seek talaga sila ng sanctuary. Dahil yun nga, patuloy silang hinahabol ng mga pulis, pinipilit na gawing star witness sila doon sa Sagay Massacre. Paglabag sa Republic Act 7610 o Anti-Child Abuse Law ang isinampang reklamo ng mag-ina laban sa hepe at ilang tauhan ng Sagay PNP. Mariin namang itinanggi ng Sagay PNP na pinipilit nilang tumestigo si Lester. Reklamong pang-aabuso naman o kasong paglabag sa Republic Act 9262 o Violence Against Women and Children ang inihain ng mag-ina laban sa biological father ng bata dahil sa umano'y patuloy na panggigipit, pang-aabuso at harassment sa kanilang anak. Pinipilit rin umano ng ama nito na bumalik ang kanyang mag-ina at makipagtulungan sa mga pulis. Nagpapatuloy yung pananakot niya sa kliyente namin, sa kanilang mag-ina. At pinipilit niyang makuha yung anak, mabawi yung anak. Tinakot din niya na kakasuhan din niya pati yung nanay ni Lester. Sa ngayon ay nasa ligtas na santuaryo umano ang mag-ina na may kustodiya kay Lester. Magugunitang 9 na magsasaka kabilang na ang 4 na babae at 2 minor de edad ang pinaslang ng ilang armadong kalalakihan sa Hacienda Nene, Purok Pine Tree, Barangay Bulanon, Sagay City, gabi noong October 20. Ang mga biktima ay pawang mga miyembro ng National Freedom of Sugar Workers o NSFW na nakibahagi sa tinatawag na bungkalan, isang kampanya kung saan inookupa ng mga magsasaka ang mga tiwangwang na lupa na bahagi ng Agrarian Reform Program ngunit hindi pa na ipamamahagi sa mga benepisyaryo. Myra Mundez, UNTV News and Rescue, Manila. Pumanaw na kagabi ang opisyal ng Bureau of Corrections na tinambangan ng riding in tandem criminals sa Muntinlupa City kahapon. Away sa negosyo ang isa sa tinitingnang motibo ng mga otoridad sa pagpatay sa biktima. Ito ang balita ni Sherwin Kulubong. Pasado alas 8 kagabi nang bawian ng buhay sa Medical Center ng Muntinlupa ang 59 anyos na correction officer na si Chief Inspector Angelito Padilla. Pinagbabaril ang 2 hindi pa nakikilalang suspect na sakay ng motorsiklo si Padilla sa Katihan Street, Poblasyon, Muntinlupa City kahapon. Nagtamo ito ng tama ng bala sa ulo at iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon kay Senior Inspector Cesar Zamora, Chief Investigator ng Muntinlupa Police,
posibleng sinusundan na ng mga suspect ang biktima na sakay ng kanyang kotse galing ng maximum compound ng New Bilibid prisons. Galing siya sa maximum. Ayon sa anak, may kinausap muna doon. Tapos, magdi-deposit sir ng pera dapat. Magdi-deposit. Galing siya ng maximum, may kausap siya doon, magdi-deposit sana siya. So, yun pala, may sumusunod na. Slow down, yun na yun. Kasunod niya pala yung nakamotorsiklo. Ayon pa kay Zamora, biyasa sa paggamit ng barilang mga suspect na mabilis na tumakas matapos ang pananambang. Gunner, nakita natin, hindi ordinary yung gunner. Kasi moving, both target moving. So, ibig sabihin nun, kung hindi ka bumabaril talaga, kung wala kang practice, kung hindi ka sanay, hindi mo makakayang barilin ang isang moving din. Kasi simultaneous, puro fatal yung tama eh. So hindi ka talaga mahirapan kang mabuhay doon. Ang gulong away sa negosyo ang isa sa tinitignang motibo ng pagpatay sa biktima. We are looking deeper sa business. Kasi Bukor nga to, tinitingnan natin kung sa trabaho may kaugnayan doon. Sa tubig, sa suka, sa mantika, parang nagdi-deliver ng mga ingredients sa may NBP. Sa tala ng Muntinlupa Police, si Padilla ang pangatlong opisyal ng Bucor na pinatay simula nitong buwan ng Setyembre. Sherwin Kulubong, UNTV, News and Rescue, Muntinlupa City. Arestado ang 11 individual sa isinagawang buy-bust operation ng Quezon City Police District Station 6 sa dalawang barangay sa lungsod Quezon kagabi. Ito ang balita ni Jerry Galicia. Hindi na nakapalagpa ang 41 taong gulang na si Marlon Gonzales sa Holy Spirit sa Quezon City nang aresto ng mga pulis sa isinagawang buy-bust operation ng QCPD Station 6 kagabi. Nagpanggap ang isang pulis na bumili sa suspect ng shabu sa halagang 100 piso. Damay din ang live-in partner nitong si Angelic Montas at si Samuel Montas na kasabwat umano ng suspect sa pagbebenta ng illegal na droga. Dinakip din ng mga otoridad na ang magulang ng suspect na si Emilia Gonzales at live-in partner ni Samuel na si Mary Claire Malinaw dahil sa paghadlang sa mga arresting officer. Ayon sa Area Commander ng Barangay Holy Spirit na si Roger Marte, dati nang nakulong ang suspect sa kaso ng pang-hold up at may record din sa barangay ng Akyat Bahay. Nang makalabas sa piitan, lumipat sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Yung kapanahonan pa ng mga yan ang mga nang-hold up din sa lugar niya. Hanggang sa matutong magbenta ng tukong. Nasa watchlist yung mga yan. Kasi wala namang ibang alam na trabaho kundi yan eh. Kasi yan ang mas madali nilang hanap buhay. Kasi sa pag-a-apply ng trabaho, hindi mo sila matatanggap kasi hindi sila makakawa ng barangay clearance. Na-recover sa mga suspect ang 76 na small hit sachet na hinihinalang shabu at 100 pisong buy-bust money. Samantala, 6 na individual naman ang nahuli ng mga otoridad sa buy-bust operation sa Tandang Sora Extension sa Kangkong, Old Balara, Quezon City. Target ng pulisya ang hinihinalang tulak ng ipinagbabawal na droga na si Alex Sapucado, 41 years old, isang pintor, at live-in partner na si Marian Sapucado, 45 years old. No comment po. Pero ikaw ba yung nagbebenta ng shabu? Wala pong katotohanan niya, ilabas po nila yung taong nakabili. Sabihin ko man, sir, baka hindi naman po kayo maniniwala. Inaresto rin sina Reynaldo Alba, Elmer Tio, Maria Fe Ogo at John Miller Cruz na naaktuhan ng mga pulis na bumibili ng droga sa mga suspect. Nakuha sa mga suspect ang 7 plastic sachet na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4,000 piso at 2 100 peso bill na buy-bust money. Jerry Galicia, UNTV News and Rescue, Quezon City. And for the news abroad, dignitaries pay tribute to former President George H.W. Bush at U.S. Capitol. Aileen Cerudo reports. The body of former U.S. President George H.W. Bush arrived on Monday at the U.S. Capitol in Washington, where mourners will pay tribute to the man who led the nation as the Cold War ended. With hands on hearts, members of Bush's cabinet, lawmakers, and Supreme Court justices honored the 41st president as his flag-draped casket entered the Capitol Rotunda. The Bush family, led by son and former President George W. Bush,
accompanied the patriarch's body on the flight aboard Air Force One from Texas to Joint Base Andrews outside Washington, and then on a final trip down Pennsylvania Avenue to the steps of the Capitol. Senate Majority Leader Mitch McConnell, the first official to speak in the rotunda, described George H.W. Bush as a humble servant and a principled leader. We stand with you in mourning, but also in gratitude. Gratitude for lives well lived and duties thoroughly fulfilled. Gratitude that God gave this country George and Barbara Bush, and that they may now be reunited in the light of His grace. Throughout his life of service, President Bush personified grace. His character was second to none. He reached the heights of power with uncommon humility. He made monumental contributions to freedom with a fundamental decency that resonates across generations. While he was known as the quiet man, it was not for lack of nerve or daring. For in all of his 94 years, President Bush never lost his love of adventure. And he never failed to answer the call to serve his country. The body of the Republican former president will lie in state at the rotunda through Wednesday, when a state funeral is scheduled at the Washington National Cathedral. Aileen, UNTV, News and Rescue. China will assume its due responsibilities and fully promote the finalizing of the implementation guidelines for the Paris Agreement on Climate Change. Chinese officials said on the sidelines of the 24th Conference of the Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change. The COP24 conference aims to finalize the implementation guidelines and provide clarity on how to carry out the Paris deal, which sets a goal of keeping global warming below 2 degrees Celsius. 6 months after the 2015 Paris Summit, the negotiations on the implementation guidelines were launched and COP24 was set as the deadline. The yet-to-be-finalized implementation guidelines are expected to unleash practical climate actions with respect to all the targets and goals of the Paris Agreement, including reducing greenhouse gas emissions and providing financial and other support to developing countries. Ukrainian armed forces held military drills amid the ongoing implementation of martial law in some parts of the country. Meanwhile, Mexico's new president formed a truth commission for missing students. Details in this report. The Ukrainian armed forces staged drills involving tanks, anti-craft missile systems, armored fighting vehicles, and other hardware. Ukrainian President Petro Poroshenko personally observed the military exercise. Poroshenko said the military is ready to defend Ukraine at any time. On Saturday, Poroshenko stated that Russia has amassed a large military force in eastern Ukraine, which is controlled by pro-Russian separatists, and in Crimea, which Russia annexed from Ukraine in 2014. Ukraine imposed martial law in some areas of the country after Russia captured 3 Ukrainian vessels and their crews. Mexican President Andres Manuel Lopez Obrador signed a decree to set up a commission tasked with determining what happened to 43 missing and presumed killed trainee teachers kidnapped in 2014, a crime that continues to loom large in the country. Lopez Obrador met with the parents of the missing on his first weekday in office and also offered protection to the witness so they could safely tell their stories. He promised that no obstacles will prevent the truth from being revealed. Lopez Obrador said even the army could be investigated by the commission. An international crew aboard a Russian-made Soyuz rocket docked safely with the International Space Station on Monday, the first manned voyage to the ISS since a mission in October was aborted in midair because of a rocket malfunction. The Soyuz was carrying Russian cosmonaut Oleg Kononenko, NASA astronaut Anne McClain, and the Canadian Space Agency's David St. Jacques. The new arrivals to the ISS joined the European Space Agency's Alexander Gerst, NASA's Serena Aunon Chancellor, and Russia's Sergei Prokofiev, who has been in the orbit since June but are due to fly back to Earth on December 20.
The big, luxurious airplane used to ferry Mexico's former president around the globe is about to fly away permanently in one of the first moves by the new president to rid the country of what he has derided as a towering symbol of excess. Photographers and camera crews were ushered into the aircraft to see for themselves the spacious interior emblazoned with official government seals on the walls and flat-screen monitors, as well as the presidential bedroom and what appeared to be a marble-lined bathroom. The $218 million presidential jet acquired in late 2012 is one of 60 government planes that will be sold, in addition to 70 helicopters. It will be flown to the Victorville Airport in Southern California at Boeing's recommendation as it awaits a new owner. $3,278 araw o mahigit 9 taon na po ang nakalipas mula nang maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan para sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po kami bibitiw sa labang ito hanggang sa makamit ang katarungan. Hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamasla. Matapos maipakilala ang mga wishcovery na pambato ng bawat kampo sa Wishcovery Season 2, The Singer and the Song, nagsimula na kagabi ang vocal battle ng wishcoveries. Unang sumabak sa tagisan ng galing sa pagkanta ang unang grupo ng wishcoveries ng Camp Rani Raimundo. Ito ang balita ni Leslie Longbowen. Sinimulan na kagabi ang eliminations ng Wishcovery Season 2, The Singer and the Song, kung saan unang sumalang ang Camp Rani Raimundo ng North Luzon. Ang 12 wishcoveries ay hahatiin sa 4 na grupo. Ang 3 miyembro ng bawat isang grupo ang magtatagisan ng galing at isa sa mga ito ang matatanggal bawat linggo. Ang unang grupo ng Camp Rani ay binubuo nina Joan Lambino, Mark Francis Reyes at Rando Manulus. Punong-puno ng emosyon ang performance ni Joan ng awiting Ikaw Lang Ang Mamahalin. Most people can sing this song pero hindi lahat mabibigyan ng depth at meaning. You're young yet parang marami ka nang nadaanan to give that emotion. Meron kang hugutan. Ipinakita naman ni Mark ang kanyang vocal range sa Kung Mawawala Ka. Sayang ang pangako sa isa't isa. You have a gift. I'd like you to work more on the control. And I know you can, no? Very much. Samantala, damdamin din ang panlaban ni Rando sa kanyang performance. Napapanaginip ka kahit saan man magpunta. What I like about your tone or your style is there's something very sincere about your singing. Sa huli, nangibabaw sina Joan at Rando at na-eliminate si Mark. Sabi nga ni Sir Rani, mas masyadong powerful yung voice, so kailangan i-control yung voice. Yun yung siguro yung parang di ko nakita o di ko na-prepare. Samantala, mamayang 9:30 ng gabi ay masasaksihan naman ang unang round ng vocal battle ng wishcoveries ng National Capital Region sa Camp Junji Marcelo. Leslie Longbowen, UNTV News and Rescue, Philippines. At yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Welcome back, Angela. Ay, maraming salamat. Namiss ka namin. Thank you. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan.
Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.